JAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Ang bayan kong Pilipinas, hirap ang dinadanas. Sari-sari ang problema dahil sa pandemya. Matapang ang Pilipino, matapang tayo. Kakayanin natin to, kaya natin to. Like Andres Bonifacio, he is our hero. Hindi atakbo, hindi atakbo. Magpapaturok ka ba? Sugilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Huwag mawalan ng pag-asa. May pag-asa. Malapit na ang ginhawa. May ginhawa. Mawawala ang pandemya. Mawawala na rin yan. It's gonna be okay na. Okay na. Okay na, okay na. Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Subilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Magpapaturok ka ba? Subilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba?
magandang umaga sa lahat ng ating mga ka-aha. Welcome kayong lahat. Ako nga pala si Teacher China at ako ang nakakasama ninyo tuwing Lunes hanggang Biyernes dito sa AHA Eskwelang Pamilya Live na hatid sa atin ng AHA Learning Center. Para sa karagdagang impormasyon and more AHA Eskwelang Pamilya Live updates, bisitahin lamang po ang aming website sa www.ahalearningcenter.com o kaya naman pwede rin kaming bisitahin sa aming Facebook page. I-search lamang po ang AHA Learning Center. Tayo po ay napapakinggan sa DZRJ 810 AM Voice of the Philippines at napapanood rin sa kanilang Facebook page, sa kanilang YouTube channel sa RJAM News, and of course sa kanilang TV channels via Radyo Bandido TV. Kaya mga ka-aha, kung meron pa kayong mga kakilala na alam niyong sure na mag-e-enjoy dito, naku, imbitahan niyo na sila para sama-sama tayong lahat na nanonood at nakikinig. And of course, no, araw-araw meron tayong mga panibagong natututunan dito sa AHA Eskwelang Pamilya Live. At hindi lang yun, no? Everyday may mga iba't ibang panauhin din tayong nakakasama at nakakakwentuhan dito. Katulad na lang ni Teach Dean na nandito ngayon. Magandang umaga, Teach Dean. Thank you so much for joining us today. At gusto ko lang ulit kayong i-welcome, no? Dito sa ating klase, tulad ng ating kinakanta. Everyday, no? Kahit saan ka man galing, kahit sino ka man, welcome na welcome po kayo dito, no? And of course, gusto ko lang din kayong batiin lahat ng happy Wednesday. Sana ang inyong mga umaga o ang simula ng inyong mga araw ay masigla at masaya. At kung first time nyo lang po nandito, mga bago nating mga kaahan na kasama, kung hindi nyo po alam, no, ang ating Wednesdays, ang ating lessons tuwing Wednesdays ay tinatawag nating Wish Ko Lang Wednesdays, kung saan nakakakausap tayo ng iba't ibang mga panauhin na nakikipagkwentuhan sa atin tungkol sa iba't ibang mga pangarap, no? Para sa sarili, sa kinabukasan, para sa ating bansa o sa komunidad. At nandito rin sila upang bigyan tayo ng mga kwento ng inspirasyon at pagpapatuloy, no? Dahil alam naman nating lahat na kaya nating abutin ang mga pangarap natin. Kaya ano pang hinihintay natin? Oras na para sa ating kwentuhan, kaya tara na! Sama-samang matututo, sama-samang pupuntahan ang istorya, ang ating kwento, puno ng kaalaman. Tayo maglakbay patungo sa ating pangarap, sama-samang hawak kamay. Tayo'y magkwentuhan na puno ng pag-asa. Tara-na, tara-na. Tayo'y maglakbay patungo sa ating pangarap, sama-samang hawak kamay. Tayo'y magkwentuhan na puno ng pag-asa. Tara-na, tara-na. Handa na ba kayo, mga ka-aha? Kung handa na kayo, isang aha-aha
naman dyan. At bago tayo magpatuloy sa ating kwentuhan, gusto ko lang batiin lahat ng ating mga kaahan na sumusubaybay via Facebook live stream. Magandang umaga po sa inyong lahat at maraming salamat sa mga pinapadala ninyong mga comments, no? Ako po talaga ay natutuwa kapag nakikita ko kayo dito. Parang magkakasama talaga tayo sa iisang lugar, no? Kaya gusto ko lang pong batiin lahat ng mga nagko-comment, sila Nanay Eileen. Magandang umaga kasama si Mark Allen and si Lola Lita. Magandang umaga sa inyo. Nandito rin sila Nanay Lucia, kasama si Ozzy and si Hendrix. Sila Nanay Hilda and Kimmy, nandito rin. Sila Nanay Ladina. Good morning po sa inyong lahat. Nanay Rosalyn, good morning. Si Jeremy ay nandito din. And of course, ang aking nanay and tatay, si Nanay Ana and si Tatay Kunz. Good morning po sa inyong lahat. And thank you so much for joining us nga, no? At mga kaahan, napaka-exciting ng ating kwentuhan ngayong umagang ito. Dahil meron tayong makakasama na alam kong miss na ng marami na makita dito sa ating klase at mahal na mahal ng maraming nanays and students dito sa AHA. Isa sa aking mga tinitingalang mga tao, no, dahil sa kanyang husay at puso. Ang ating matagal na kaibigan, nandito si Teach Curt. Magandang umaga, Teach Curt. Magandang umaga, Teacher China. Magandang umaga sa lahat. Sobrang na-miss ko ang mga taga-AHA Eskwelang Pamilya, lahat ng taga-pakinig, sa mga nanay, sa mga tatay, at sa mga eskwela natin, Teacher China. Nako, miss na miss ka rin namin, no? At isang karangalan na makasama ka namin ngayong umagang ito. At makipagkwentuhan, no? Para malaman namin yung kwento mo. Dahil para na din sa mga bago nating kaahan, no? This month, Teach Curt, actually, ang pina-feature namin para sa Wish Ko Lang Wednesdays ay inspiring teachers, no? Kasi who else, no? Ngayon, pinag-uusapan natin dito yung mga panauhin na may tapang, magaling, at may pangarap, hindi lang para sa sarili nila, kundi para sa kanilang komunidad, para sa kanilang mga tinutulungan. At who better, no, than teachers. Kaya isang karangalan, Teach Curt, na makakwentuhan kita ngayong umagang ito. Pero, para dun sa mga hindi ka pa nakikilala, no, Teach Curt, syempre at kami din, gusto ka namin mas lubos pang makilala. Sino nga ba si Teach Curt at ano ang kanyang ginagawa? First of all, Teacher China, it's really an honor to be back here, as well as parang malaking responsibilidad din sa akin na laging may social responsibility at mag-volunteer sa mga programang tulad ng AHA Eskwelang Pamilya. Basically, bago ko ipakilala ang sarili ko, ang pinaka-trust ko at pinaniniwalaan ko ay patungo tayo sa isang lipunan na tanggap ang lahat, promoting accessibility sa lahat ng mga tao, mapa-komunikasyon pa yan, mapa-edukasyon pa yan. Kaya very thankful talaga ako sa paglubog ko, sa experience ko dito sa AHA, kasi we're trying our best to meet the ends and also solve the ambiguities kahit napakahirap ng sitwasyon ngayon. I-relate ko ito sa story ko, no? Ako po si Teacher Curt. Ako po ay isang licensed professional special education teacher. 5 taon na po akong guro. May experience po ako sa pagtuturo po sa public school, and at the same time po, meron din sa pampribadong paaralan, no? Isa po akong, sabi nga nila, mix of everything, nay, tay, kuya, teacher sa aking kapatid na si Miguel. Si Miguel po ay isang deaf na bata. Actually, hindi siya bata. 20 years old na siya. Na actually, yun yung naging rason ko bakit ko tinahak ang landas ng pagtuturo, particular sa special education. Siya ay isang, sabi ko nga, deaf student. So, ako rin po ay nagsisenyas tulad po ni Teacher Dean. May mga times na nag-i-interpret din ako. Like for example nga, yung ibang episodes ng AHA. And isa rin po akong inclusion advocate. Ano pa ang isang inclusion advocate, no? Mainit-init ang usapin ng inclusion sa ngayon dahil nga patungo tayo sa lipunan at oras na kailangan tanggap lahat. Kailangan binibigyan natin ng pagkakataon ang lahat ng tao regardless ng kanilang background, kakayahan, paniniwala o kung ano man. Nandito tayo sa panahon na kailangan nating i-promote at walang maiwan. Lalo na sa panahon ngayon ng pandemya,
mas lalo nating pinaglalaban na dapat walang iwanan. Siguro isang salita na maaaring mag-describe sa akin ay makulay ang aking buhay. Mamaya malalaman niyo kung bakit. Naniniwala ako na kahit ano pang pagsubok ang dumating sa ating mga buhay, kung lalagyan natin ng kulay, idealism at pag-asa ang bawat pagkakataon, ang mga problema na ito ay ituturing nating learning experiences na magdadagdag pa sa ating karanasan, pagkatuto, at pagkabuti bilang isang tao. Yun muna, Teacher China. Patikim lang muna. No? Patikim pa lang yun, pero napaka malaman na ng mga pangunahing mga salita na galing kay Teach Curt, no? At speaking of being a teacher, no, nasabi mo na din, Teach Curt, na isa sa mga dahilan kung bakit ka naging teacher ay para sa iyong kapatid na si Miguel. Paano ka nga ba napunta sa larangan na ito? Bakit naisip mo, marami naman pwedeng gawin, no? Para na profesyon o kaya marami kang pwedeng tahakin na landas para matulungan din yung kapatid mo. Pero bakit pagiging teacher ang iyong napili? At siguro kwento mo na rin yung paglalakbay mo papunta dito. Salamat, Teacher China. Siguro, ang agwat namin ni Miguel ay 6 na taon lamang. So, nakita ko yung struggle talaga. And I think in life, when we meet these struggles, sometimes either we treat it as a challenge na, ay, ang hirap naman ito. Or sometimes we could also view it as an opportunity. Nakita ko ang oportunidad na makatulong sa mga batang tulad ni Miguel. Kaya nga sabi ko kanina, it's from a personal cause and eventually it became my social cause. Siyempre, dumadating sa punto na yung milestones natin, no, yung mga pagde-decide sa malalaking dapat pagdesisyonan sa buhay, tulad ng kurso sa kolehiyo, isang malaking challenge o palaisipan sa atin. And yung panahon natin, hindi naman nagkakalayo ang edad natin, Teacher China. Alam mo yung struggles ng career orientation sa atin. So parang, ito na ba talaga? I defied from the common norms kung san ako talagang magaling, or parang talagang nag-undergo ako ng deep reflection. My family, most of them came from the field of communication, media, yan yung forte ng family namin. Even ako, nung high school pa lang ako, nakikitaan ako ng mga teachers ko na, alam mo tong si Curt, mag-e-excel to sa field ng communication, sa media, who knows, baka maging reporter. And true enough naman talaga, dun talaga ako nagpatungo supposedly. Kaya lang, there's one instance na talagang life-changing. Sabi ko nga, ang hugot ko nga, dahil si Miguel ay may kapansanan, every time na na-expose ako sa mga pagkakataon involving the PWD community, it creates spark in my eyes, it creates joy and smile in my face. So sabi ko, parang iba yung pakiramdam, iba yung sense of fulfillment. So when I was in high school, we have this outreach program. It's a catechesis program. Pag sa Catholic school kasi, di ba, medyo may mga ganong programa. And they brought us to a public school for us to teach catechism. Yung iba kong classmates nung una, hirap sila kasi paano nga ba talaga magturo, no? And yun din yung dilemma ko. But when I entered that classroom, it's a mixed classroom siya eh. So talagang iba-iba yung abilities ng bata, yung mga may kapansanan na bata, naka-mainstream sila. So when I step in the classroom, feeling ko it's my classroom. Iba yung galak ko. Sabi ko parang iba yung katawagan sa akin eh. Third year ako noon, third year high school yun, if I remember correctly. Tapos talagang in 1 hour, parang feel ko teacher talaga ako. And then, yun yung isa sa mga instances na parang nagpa-spark sa akin na what if I enter the field of education? And then fourth year came, final year na talaga magpa-file ng mga courses no, sa mga universities. Hindi nawawala, laging pair yun. Ang kinukuha ko lagi parang media-related and also SPED. So, sabi ko, dito pa talaga ako, kasi syempre age natin, no, nung time na yon. And then, every course, ang napapasahan ko, or every university would be SPED. So, sa mga tinikapan kong universities, parang ang common na lumalabas na field ko talaga would be special education. Doon ko na-realize na parang, ito na, dito talaga ako magpo-focus. And then, during my college years, hindi ako nagkamali.
siguro isa ko dun sa mga taong in-enjoy ko talaga yung experience ko, and at the same time, sabi ko nga sa'yo, I view the challenges as learning points in my life. And then when I entered the field of teaching, nobody said that it would be easy. Ang cohort namin nun, parang batch namin nun, onti lang kami. And yung panahon na yun, parang teaching is not parang the best or the most preferred courses anong sa universities or sa college. Pero sabi ko, sige, let's give it a chance. In the middle of the journey, tingnan natin kung papasok tayo or masusustain natin. Sabi ko nga sa'yo, pag nakita mo, nag-meet yung passion, need, and at the same time yung talent natin, yung tatlong yun, iba yung spark, iba yung na ibibigay. Tapos halata yun nung mga mga estudyante ko, yung mga professors ko, sabi nila pag natuturo ka iba yung saya, iba yung nararamdaman namin. But siguro na verify ko talaga na ito na talaga after graduation, to be honest. Kasi parang yung college kasi parang pa yan hinahanap ko pa talaga yung sarili ko Sabi ko ito na ba talaga? And then towards the time of graduation, kahit maraming challenges nung sa university, naramdaman ko na ang pagtuturo sa mga batang may kapansanan ay mas may higit na calling kapag pumunta tayo sa isang general education classroom setting, which is pangkalahatan. Doon ko na-realize na napakahalaga ng konsepto ng inclusion because it's not just a teaching philosophy, but it's a way of life. Na kung tanggap natin lahat ng mga bata, ng mga tao sa classroom natin, wala tayong titignan na may discrepancy, may kakulangan. Instead, we see every point in every child as an opportunity for them to learn and for us to teach them and to touch their lives. So I decided actually to join a teaching fellowship called the Teach for the Philippines. Hello sa mga kasamahan ko sa TFT. Na they exposed me to the reality of the public school system. And dun ko mas na-appreciate yung need ng mga special educators sa loob ng kahit anong classroom. The niche of SPED teachers is not about providing what is the gap or building the gap of students who cannot. Rather, it's the other way around. It's for those who can appreciate and learn what they can also do for others. As well as, doon naman sa mga, let's say, diagnosed na, I would say that don't lose hope. Yun yung lagi kong sinasabi sa mga magulang. Because through inclusion, sabi ko nga, we can sway and change our mindsets because we are providing hope and the power of yet. Yung yet, yung hindi pa, may word na pa. Dahil may mga pagkakataon siguro na iba-iba tayo ng oras, iba-iba tayo ng ilaw. Maaaring huli sa ngayon, but there will be a time that we will meet our peers together and sa ibang way of learning lang. Kaya talagang very powerful ang inclusion sa teaching journey ko. Bit-bit ko yan sa aking puso, sa aking isip, at tuwing umiisip ako ng mga pamamaraan para ituro sa aking mga bata. Pag nahihirapan sila, I would always tell them and ask them, gusto mo muna bang tumigil, mag-pause, mag-isip? Dahil sa pagkakataong ito, nahahalata ko na nahihirapan ka. Sa paanong paraan mo ito gustong matutunan? When we give students choices, we empower them and we know them by their interest and by their differences. And by saying that we know them by their differences, it's not a negative thing. Nowadays, we should integrate diversity in our classroom. At yun ang kagandahan sa field ng pagtuturo ngayon. Dahil marami nang nagre-recognize ng diversity, ng pagkakaiba-iba, we learn that there's so many strategies, not only one, not only two, but many, that let the students learn a specific topic, and eventually, pag natutunan na nila, we give them access. And this access is the key towards a more accepting and more inclusive classroom and eventually our society. Just to end siguro itong story na to, no?
itong philosophy na to, or yung way of life na nasasabi kong inclusion, Teacher China, when we practice it every day, eventually it becomes a habit, and eventually it becomes a practice in your life. When we advocate inclusion in our classroom and among our teachers and among our community, their minds will be open, and eventually, our goal is to shift their mindset na lahat tayo may pagkakataong matuto. Lahat tayo may kanya-kanyang oras ng pagkatuto. And sabi ko nga sa inyo kanina, the power of yet. Maaring hindi pa sa ngayon, but in the future, we will all be learning together that particular topic. I hope we empathize with each other, and sana hindi tayo masyadong, paano ko ba sabihin, yung parang maparusa or parang punitive sa iba na pag hindi pa niya kaya sa ngayon, yung para bang kamalian na agad ito. Let's be more forgiving at this point in time, and let's give chances to other people. Hugot ko ito dahil hindi lamang sa pagtuturo. I personally experienced this struggle with my brother. Marami kaming pinagdaanan noon, Teacher China, na akala nila hindi kaya ni Miguel. But right now, I think he can. And these kind of people, they're vulnerable to these decisions, these judgments. Nandito pa tayo sa panahon siguro ang ating bansa na judgmental, traditional ng perspective. But I would like to say, Teacher China, the future is bright for the Philippines, especially in our classrooms, lalo na kapag tinanggap natin ang inklusibong pag-iisip at pamamaraan sa loob ng classroom and even in our families. Ang ganda ng iyong isinusulong, Teach Curt. Kasi hindi ka lang teacher na basta makapagturo, okay, basta ito math, English, science, Filipino, kung ano mang subject yan. Pero may ibinabahagi kayo sa lahat ng mga nakakausap mo, and I'm sure pati sa mga estudyante mo, na parang seed, no? Seed of hope, seed of new learning, seed of values, no? Na kitang-kita kapag ibinabahagi mo ang iyong kwento. At I think yun yung pinakamaganda. Kasi hindi lang siya basta academics eh. Sinusulong mo din yung inclusivity nga, no? Na I think din siguro marami din sa ating mga kaahan, no, na mahalaga matutunan talaga bata pa lang, no, na lahat tayo ay pantay-pantay, lahat tayo may pagkakataon, lahat tayo may karapatan. At napakaganda na yung mga estudyante mo, ito ay natututunan mula sa'yo, no? At kanina nga, nakwento mo na din before, no, na hindi talaga naging madali para sa'yo ito. Hindi talaga naman talaga madali ang maging guro. Kaya yung susunod namin na tanong, Teach Curt, is that meron ka bang isang napipinpoint na sobrang hirap na pagsubok na pinagdaanan mo? Tapos ano yung isang aral na natutunan mo mula dito? Ay, nako, Teacher China, my life, sabi ko nga, it's really colorful. And I can endlessly share my story kasi nga talagang challenges talagang bongga, but it taught me so many things, and I think that one thing that you're asking about that challenge would be marrying your professional and personal experience as a teacher. Maraming experts, marami ako naging bosses before. You have to learn how to separate your personal personal challenges from your professional challenges. Kaya lang pag guro ka kasi, Teacher China, you need to have that skill to, parang chameleon, parang madaling mag-shift dapat yung perspective mo na at some point in my life, I think I learned the value of versatility. Yun yung isang skill na talagang pinagmamalaki sa sarili ko na after my day in the classroom, shift. Kapatid ako, nanay, tatay ako para kay Miguel. And then the following morning, shift again. Teacher naman ako para sa mga estudyante ko. However, I think, sabi ko nga kanina, sinusulong ko ang value of empathy, no? Napakahirap
napakahirap talaga i-marry kapag may mga personal struggles ka and you also want a balance of your professional growth din. May mga bagay na talagang masasakripisyo. I would say before, I'm very idealistic. Hindi pa naman nauubos yung idealism ko. Through the years, sabi ko nga yung mga challenges ko, hindi biro. I lost my dad, sister, and mom in 3 consecutive years, from 2017 to 2019. Those years, I was confronted by the reality na hindi ka na college student, hindi ka na estudyante na kung ano yung idealistic na parang, ay gusto ko itong tatahakin mo agad. I really need to like weigh things, ano yung pros and cons, hindi lang para sa akin, but kailangan din para sa kapatid ko. Lagi kong binibit-bit yon. Lagi kong bit-bit yung kapatid ko sa kahit anong decision making in both my career and also my personal life. Siguro one learning from that experience is we really need to be forgiving with ourselves. Sometimes decisions will not go with our plans, but it's the way of life. Siguro sa panahon ngayon na masyado tayo kasing ang taas ng expectations sa sarili, masyado tayong nakatutok sa screen, sa achievements ng ibang tao, hindi mawawala sa mga pagkakataon na may mararamdaman kang, ay bakit ako nandito pa lang? Bakit yung mga kabatch ko nandito na, nasa ibang bansa na, may sarili ng bahay? And the pressure is real. Like in our age, 20s, struggling in adulting is real. Quarter life crisis is real. And sabi ko nga, ang bata kong naging naitay and breadwinner, pero I'm enjoying it. And I'm starting to forgive myself that right now, it's a different story. Ang kwento ko ngayon ay may kasama na rin sa kwento ni Miguel. Kaya sinasabi kong we need to be forgiving because yun nga, may mga pagkakataon na it's really out of our control. And planning is really the key. But at the same time, when we go out of the way sa mga plano natin, siguro let's also learn how to be versatile in such situations that will also benefit us but also benefit the other people na kinasasakupan natin. Sa case ko, si Miguel, lagi kong sinasabi sa mga friends ko sa mga reunion, you know what, mag-iiba ang perspektibo ninyo pag may anak na kayo, kapag may responsibilidad na kayo. And it's not an easy job, but I would say it taught me so many real life lessons na it made me a humble person, and at the same time, it allowed me to empathize with other people. Unlike before, when, let's say, sa mga ka-work ko ng mga magulang, madali tayong mag-judge eh. Ba't hindi siya pumapasok? Bakit hindi siya nakaka-perform ng mga same performance natin? But when you ask their stories why they can't, it's because of their circumstances. Maiintindihan natin yun bakit hindi nila na-meet yung mga goals na yun. And we become more empathizing with their situation. At mas lalo na ngayon na nararamdaman ko kung ano yung nararamdaman nila. Yung mga pagkakataon na hindi ko na-meet yung goals ko or yung mga dreams ko, hindi sa sinasabi kong i-let go. Sabi ko nga, the word yet is very powerful. Maaaring hindi ko pa ilaw sa ngayon, hindi ko pa pagkakataon sa ngayon, but I am hopeful. I'm not losing my hope and waiting for that moment na kapag mas maayos na ang lahat, kapag mas kalmado na ang dagat, pareho na kami ng kapatid ko na aangat sa buhay, and at the same time, maiintindihan na namin ng isa't isa na kailangan namin mag-move forward despite of all the challenges in life. Napakaganda, Teach Curt. At dahil kaunti na lang ang oras natin, alam ko napakadami natin pwedeng pag-usapan. Nako, ang daming kwento ni Teach Curt, mga kaaha. Pero siguro dahil wish ko lang Wednesday ngayon, no? Matanong ko lang, Teach Curt, ano yung pinaka-paborito mong bahagi ng pagiging isang guro? At ano yung wish mo para sa mga estudyante mo o para sa education dito sa Pilipinas? Always, I look forward to the beginning and end of the year. Laging yun yung, parang isa siyang libro. Excited ka mabasa, like yung blurb sa likod ng libro, na excited ako magbukas ng libro, inaamoy mo pa yan.
But pag patapos ka ng nasa libro, parang binabasa mo na talaga lahat. And let's all remember that books contain stories. And as teachers, we create our own books, our own narratives. I am excited for the start of the school year because I know I will write again many chapters and many learning experiences in my career. Like sa mga stories na nababasa natin, it's not always a happy ending or there's always a conflict or challenge. The most important thing is we always strive and we always to continue and try our best to reach the end of that story and make sure na meron tayong kapupulutan ng aral sa mga bata natin, sa community, sa pamilya, o sa sarili man natin. At the end of the story, let's not forget that pwedeng hindi siya magtatapos sa period. Pwedeng next chapter ulit. Pwedeng next book ulit ang mabubuksan. And our stories could inspire other stories of other people. Parang ibang authors din. Authors inspire new authors as well, di ba? And huwag tayong tumigil sa pagkukwento ng ating mga buhay. Huwag tayong titigil na mag-inspire ng ibang tao. Dahil hindi natin alam, itong pagkakataon na ito nagsishare ako, there may be many people listening right now who could be inspired to continue. There could be many people who are struggling right now na dahil sa pakikinig ng kwento natin, magbago ang isip at mas maging positibo sa buhay. Again, narratives beget good narratives or kahit sinong may narrative na yan. Huwag tayong titigil sa pagkwento ng ating sariling kwento. At higit sa lahat, Teacher China, siguro my last line would be, kahit anong pinagdadaanan natin, kahit ano pang background natin, when we learn the value of empathy and putting ourselves in the shoe of the other people, marirealize natin ang kanilang struggles, ang kanilang learnings, at ang kanilang kabuuan bilang tao. Dalangin ko na sana wag tayong maging judgmental, sa halip, mas umintindi tayo at isipin kung paano natin matutulungan o maiintindihan ng ibang tao. At this point in time that we are in the pandemic, it's just so difficult to be judgmental or to be like kontrabida for other people. Like we need to understand them and at the same time, let's be part of the solution. Hindi to motherhood statement. Legit to na maraming taong nagsa-struggle sa ngayon. Piliin natin ang maging mabuti. I would like to end this part from my favorite line from the movie. Lagi ko tong sinasabi sa mga students ko. If you were able to watch Wonder, si Ogie, siya yung bata na may kapansanan doon na bida sa movie at sa libro nga. May line siya doon that struck me the most and the line goes, between being right and being kind, choose kindness. Habang may kabutihan, patuloy ang paglaban sa inclusion at magpapatuloy din ang buhay ng bawat isa sa atin. Yun lamang, Teacher China. Maraming salamat, Teach Curt, sa always inspiring talks with you, no? Sana hindi ito ang huling beses na makausap ka namin o makasama ka namin dito sa AHA Eskwelaang Pamilya Live. I'm sure, no, marami pa tayong pwedeng pagkwentuhan, marami pa tayong pwedeng matutunan mga ka-AHA mula kay Teach Curt. Kaya Teach Curt, mula sa akin, mula sa mga comment section, maraming salamat po. Maraming salamat din, Teacher China, and to the AHA team. I look forward to the next time. And sana talaga makabalik na ako sa AHA muli. Maraming salamat. Thank you so much, Teach Curt, and we look forward to having you back. No, at maraming salamat sa iyong oras. Hanggang sa muli, Teach Curt. Paalam po. Ayan, mga ka-AHA, nakasama natin ngayong umaga muli si Teach Curt. Na-miss niyo ba siya? Ako, na-miss ko siya. Talaga, no, na makita at makasama. And isang malaking karangalan talaga para sa akin na mabahagi niya yung kanyang layunin, mabahagi niya yung kanyang kwento bilang isang guro. At sana, mga ka-AHA, marami tayong natutunan, marami tayong napulot na aral mula sa kanya. Muli, ako po si Teacher China at sana samahan niyo ako ulit bukas dito sa AHA Eskwelaang Pamilya Live na hatid sa atin ng AHA Learning Center para sa isa na namang Tuklas Thursday. Ano naman kaya ang ating tutuklasin bukas, no?
Yan, kasama ng CCP Batang Sining. Kita-kits tayo bukas. At lagi ninyong tandaan, may bagong umaga rin bukas na tayo'y magkikitang muli. Isang flying kiss at virtual hug. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli mga kaaha. Hanggang sa muli, Teach Dean. Maraming salamat din sa pagsama sa amin. Kita-kits tayo dito sa AHA Eskwelang Pamilya Live. Nandito tayo sa DZRJ 810 AM Voice of the Philippines mula Lunes hanggang Biyernes ng 11:20 hanggang 12 o'clock ng tanghali. Kaya kita-kits tayo mga kaaha. Paalam! The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Hi, this is RJ.